asa disahap may ipasupuban ni Dabangon tukus may ditukusan na jalaw ng Mose siya nakaparohon na dangarong nahurang namin ni Hamir ka na barong at tumol at usongani jibere kamu harororami ang raja namin ang katiki doon ang kapatiki ito na babae kung bulibagasan nas ni Romahami iba juhata mauliade malabut tusuhabi raja namin suang samulima